What's up mga idol? Bagong update natin para sa inyo dito sa Hero Motorcycle Shop sa Urdaneta under Carmack mga idol. So meron silang tatlong model dito na meron tayong special promo. Napaka-promo nitong ating X-Pulse 200 on-road off-road bike, Hank 160R. Ito po ang ating naked bike at ang bago nilang scooter Zoom 1110. Nice! Yun mga idol, good day sa inyo lahat. And nagbabalik po tayo dito sa Hero 3S Shop, Urdaneta City, Pangasinan. Ito lang yung nag-iisang 3S Shop ng Hero Motorcycle. At syempre, i-update natin kayo sa kanilang mga prices at mga promo. Kung mayroong mga existing promo sila dito. And as of today, ang available pa rin nilang model na mabibili nyo rito sa kanilang 3S Shop. Yung pa rin tatlong model nila. So wala pa silang dinadagdag mga idols, ano? So nag-open nga pala ang Hero 3S Shop, Urdaneta City last November. So nag-grand opening sila dito. Under pala ito ni Carmack Motors. No? Wow. So sa mga idol natin na gusto po magkaroon ng maporma at syempre reliable bike. Dahil ang Hero po ay from India, may partnership sa Honda yan. So kilala sila as one of the reliable and quality bikes. Makikita naman ninyo sa kanyang personal appearance. So mga idol, itong the best dito. Kaya tayo nandito ngayon dahil meron po silang special promo. Nice. Ano yung meron dito mga idol? Itong tatlong model nila, Hero X-Pulse 4 valves na off-road bike, ay merong zero down payment. So yan po ay in-house financing from Carmack. Pwede kayong mag-apply sa mga branches nila or pwede rin kayong mag-PM sa atin at mag-walk-in dito sa kanilang branch sa Urdaneta City. At hindi lang po itong X-Pulse ang merong zero down payment, pati din itong Hank 160 na naked or street bike at yung kanilang nag-iisang scooter, ang Zoom 110. Yan mga idols, napakagandang balita niyan, di ba? So sa mga interested at gustong magkaroon ng bagong Hero motorcycle, perfect itong ating vlog today. Again mga idols, sigurado ako nakita niyo itong helmet natin na Axor X-Cross. Ito po ay available sa Shopee ng Axor Helmet Philippines. Napaka-forma nito, bagay na bagay sa ating X-Pulse 4 valves no, na off-road bike. At sa mga gustong bumili, check out nyo lang dyan sa kanilang shop mga idol. And sa ating premium gears, riding jersey natin, baka gusto nyo subukan tong ating custom style jersey natin. At syempre, huwag nyo kalibutang i-subscribe ang ating channel at i-follow sa ating Facebook page. Mag-send message lang kayo sa ating Facebook page para sa mga inquiry ninyo sa mga motorsiklo. Gusto nyo bumili, subukan nyo yung ating alagang boyet, mga idols. O, di ba? Legit yan, maaasahan ninyo. So, ngayon, mga idol, ang una nating motor na ipapakita sa inyo, syempre, ang kanilang napaka-formang X-Pulse 4 valves na off-road bike. Ayan, napakaganda, di ba? Himalayan style. Ano to? Parang enduro style, ano? Yung pinaka-front, ano niya, style niya. And digital LCD meter to, na colored din. Kita mo rin naman sa kahit tanghalin tapat, medyo visible din. Visible din talaga yung kanyang pinaka-information dito. Ordinary key pa lang yung kanyang ignition. Meron din tayo ditong passing light. Ayan, may passing light tayo dito. High and low beam. And meron din siyang switch on and off sa ating engine. Ayan, yung kagandaan dito sa ating X-Pulse. So again, ang kanyang makina ay 199.6cc. Single cylinder, 4 valves, oil cooling. At ito po ay meron ding fuel injection at 5-speed. Naka 5-speed transmission to mga idol. Ang kagandahan dito yung performance nito dahil 200cc, 18.9 HP ang kanyang max power at 17 naman ang kanyang torque o arangkada mga idol. Magandang performance na yun kung gusto nyo mag-off-road. Siyempre, alam nyo na pag mga trail bike o trail ride, medyo kailangan din talaga ng malakas na torque yan. Ito yung bagay sa inyo mga idol. Ano? At ang pinaka-the best dito, yung promo nila. Dahil meron tayo dito ang zero down payment, in-house financing sa Carmack. Dito po sa Hero 3S Shop, Urdaneta, Pangasinan. So, sa mga nanonood sa atin, dito lang po sa Carmack ang, ang promo. Baka mamaya pumunta kayo sa ibang mga dealer. Sabihin, inahanap niyo yung zero down payment. Wala po sa kanila. Dito lang po sa kanila. So, meron tayong special promo lang for this month of August. Hopefully, mag-extend pa yan hanggang September. So, sa mga gusto pong kumuha or mag-avail, let me know mga idols, pwede kayong mag-PM sa atin, sa ating Facebook page, and we can assist and help you subukan yung alagang boyet natin.
So guys, ano ba yung makikita natin dito sa ating X-Pulse 200? Siyempre yung kanyang pinaka-wheels, no? Naka-spoke wheels na yan. At so napaka-solid din ng kanyang features mga idol. With ABS, napakaganda ng ating stopping power dito. Plus naka 2-piston caliper pa yung front natin. And one more thing, meron na rin siyang ready or equipped na rin ng crash guard. Ano? Nakita nyo? Eto. So yung crash guard natin, it can save us para sa maging safe yung motor natin. Madrop natin to, walang problema. Sa atin naman mga off-road rides, meron din tayong hand guard dito. Di ba? Protection sa ating kamay. Pag may mga batong tumalsik, hindi tatamaan yung kamay mo, hindi ka masasaktan. Ano? And mahaba din yung side stand niya, pang off-road talaga. Ang pinagmamalaki rin ng model na to ay yung kanyang ground clearance mga idol. Mataas talaga siya, 270 mm. Siyempre, 5'6" po ako. And subukan natin, pakita natin sa inyo yung ating seat height dito. Ayan, sakay tayo dito sa kanilang color white, no? Yes! Ayan. Alam nyo mga idols, konting-konti lang yung pagka-tipto ko rito. Abot na abot ko, no? Hindi lang natin may lapat kasi nga, baka tayo mahuli sa kabila. So yun guys, ito yung ating actual riding position. So komportable naman ako nakaupo. And para sa akin, perfect sa height ko. No? 5'6" lang ako mga idols. Ha? So siguro 5'4", 5'5", kayang-kaya nyo pa rin itong gamitin mga idols. Walang problema. Ayan. So yung kanyang upuan, malambot talaga yung, yung pinaka-ano niya, upuan niya mga idols. Ano? Malambot siya. And tingin ko komportable kahit medyo long rides tayo, malayo yung rides natin. And sa experience ko rito, yung suspension niya napakaganda. Alam niyo yung likuran natin, monoshock via swing arm, 10-step pa yung preload adjustment niya. O di ba? Pwede mong patigasin, palambutin, depende sa preference mo kung saan ka magra-rise. And eto, ang taba din yung kanyang front shocks. Grabe, di ba mga idols? So makikita natin talagang quality talaga tong pagkaka-build nitong Hero X-Pulse 200 natin. Again, SRP nito, pag bibili nyo ng cash, 140,000. Mag-add lang kayo ng 3 years LTO registration as additional fee. And para naman sa ating installment, mga idol, sa installment, CarMacdo, dito lang po sila merong 0 down payment. Wala na kayong down payment. Pero yung ating mga monthly payment natin dito, so 2 years to pay, 8,755. And 3 years to pay, 6,950. And alam nyo ba, meron pa kayong rebate dito na 400 pesos. Ganun kalaki yung rebate nila. 400 pesos pa. So 6,950 in 3 years, magiging 6,550 na lang yung babayaran nyo in 3 years. 0 down payment. Di ba mga idols? Napakaganda nun. So sa mga interesado at gustong magkaroon nitong bike natin na Hero X-Pulse 400, mag-PM na lang kayo. So yun mga idol, ito naman ang ating next model, Hank 160R. Meron tayong dalawang kulay nito. Nice! We have black color and red color. So guys, itong Hank 160 natin, kung mahilig kayo sa mga street bike, street naked bike, itong perfect sa inyo. Dahil maganda rin yung specs ito, ano? Meron tong single channel ABS sa front. So naka-ABS na yung ating front brake. No? So guys, ito rin naka-inverted din siya na LCD display. So maganda rin yung ating display dito. LCD na siya, fully digital. At ang mga ilaw na nito lahat ng pinaka front headlight and tail light natin, saka single signalize natin ay LED. So yan po mga idol. LED lights tayo lahat dito. Napakaganda, di ba? So again, ang Hero Hank 160R ay may 99,900 pesos mga idol. Ganun po yung kanyang SRP. At syempre, sabi ko nga sa inyo, we have a special promo dito po sa CarMac. Sa Hero 3S Shop Urdaneta, meron silang 0 down payment. So grab nyo na yung opportunity na yan, yung kanilang promo. Ang kanilang down payment sana dito ay 7,000 pesos. At dito naman sa ating X-Pulse ay 9,800. So yung 9,800, libre mo na, wala ka ng down payment. Dito naman sa Hero Hank 160R, 7,000 yung nalibre mo dito dahil 0 down payment sila ngayon. No? And para naman sa specs and feature ng ating Hank 160R, ang engine type ito meron tong total displacement, 163.2cc, single cylinder 4 valves, air-cooled po ito, at merong 5-speed
constant mesh transmission. Max power, 16.9 HP at max torque, 14.6 Newton meters. Ganun kalakas ang arangkada dyan. Pagdating sa ating suspension, 37mm telescopic forks ang front suspension at monoshock naman sa likuran na merong 7-step adjustable. Aba, napakaganda, di ba mga idol? Siyempre pa, pagdating sa ating stopping power, ang ating Hank 160R, merong front brake, 2-piston caliper, pedal disc ang style with single-channel anti-lock braking system. Napaka-stable at ang ganda ng ating brake dito. Naka-disc brake din ang ating likuran at yan pa yung walang equipped na ABS. Mga idol, pagdating naman po sa ating pinaka-gulong dito, diba, naka-alloy cast wheel tayo, multi-spoke ang design, 180/70 ang pinaka-front size natin. Sa likod naman, 130/70 by 17. At yan po ay talagang maganda rin ang ating brand. Ang total weight ito ay may bigat naman na 144 kilograms at ang fuel tank naman ito na may fuel capacity 12 liters. Mga idol, ang dami niyang may kakargang gasolina, di ba? Maganda rin ang sukat ng ating ground clearance, 165mm naman mga idol. Ayan, ang sukat naman ng seat height ay 795mm. So, sukatin natin, 5'6 ang height ko. Almost flat-footed tayo dito mga idol. Ano? So, kung kayo po ay 5'2", 5'3", 5'4", tingkayad kayo dito. Pero kayang-kaya din yung i-ride pa rin ito. So, itong ating Hank 160R, aba talagang maporma, no? Dahil nga muscle bike to or naked. Perfecto sa mga gustong pang service. Sa ating presyo dito, SRP 99,900 pesos. PM na kayo kung kursunado nyo yan mga idol. So, yun mga idol, meron naman tayo ditong scooter. Siyempre, ang Zoom 110. So, ito yung nag-iisang model nila na scooter bike sa Hero Motorcycle. Again, we're still waiting dun sa update nila. Ano? Kasi may mga bago silang mga scooter din na nilabas sa India. Gaya ng Zoom 160, yung adventure scooter. And hopefully, this year ay magkaroon tayo ng update sa kanila. No? Hopefully, Hero Motorcycle Philippines, dalhin nyo na yung adventure style ninyo na scooter. Dahil yun yung medyo in ngayon eh. Yun yung trending nating motor. Nice. And anyway mga idols, ito palang Zoom 110 natin. 110 para. Meron tong presyo na 69,900. So almost 70,000. 100 pesos na lang. So again, kasama rin to sa kanilang zero down payment. Ang down payment kasi nito ay 4,900. No? Pero yan po ay zero na. Tatanggalin na yan. Dito lang po yan sa Carmack Motors, no? Sa Hero 3S Shop, Urdaneta, mga idol. Ayan ang ating monthly payment dito in 3 years, 3,670. May rebate pa ngayong 400, meaning magiging 3,200 plus na lang yan. At syempre, ang ating namang 2 years to pay, 4,000 plus. So mga idol, interesado ba kayo dito sa ating Hero 110? Aba, napaka-forma rito. Very aerodynamic nung kanyang pinaka-front design, ano? Alam nyo ba, naka-LED na yan, projector lamp ang ginamit nila dyan. At fully digital or LCD rin ng ating meter display. So, ang mga Hero motorcycle na rin dito, meron silang Bluetooth connection kung saan yung mga messaging ninyo or phone call, malalaman nyo na sa inyong cellphone. At mga idol, etong Hero Zoom natin, 110, meron tong tinatawag na i3S. Yun po yung kanilang version para sa idling stop and start. So, pag naka-stop ka naka-enable tong i3S na to, kapag nasa traffic light ka, automatic magsa-shutdown yung engine para makatipid sa gas consumption. Ayaw, di ba mga idols, napakagandang features niyan sa presyo na 69,900. 3D rin yung ating emblem dito, no? Ang ganda. At ang color na available, meron tayong black, red, blue, at orange. So, 4 na kulay yung available dito sa atin, ano. Mga idol, ang bigat pala nito, very lightweight din, 109 kilograms. At ang fuel tank capacity naman ito ay 5.2 liters. Ganun kadami yung magkakarga nating gas dito. So, meron din tayong front brake na disc brake, bi-brake caliper, 2-piston. Sa likod naman, naka-drum brake tayo. At meron sila ditong integrated braking system. Added features nila para sa ating stopping power. So, mas stable yung ating pagbe-brake at pag-stop pag meron tayong IBS or Integrated Braking System. Tawag po yan ng Hero Motorcycle. So mga idol, ano masasabi nyo dito sa ating brand new Zoom 110? 69,900. Pasado ba sa inyong panlasa itong ating specs dito? Another scooter from Hero Motorcycle. Yan, ito po yung seat height nito ay merong sukat na 770mm. Tayo po ay 5'6". Aba,
flat-footed tayo dito mga idol, ano? Walang problema. So sa mga naghahanap ng isang pangmalengke, pang daily service, pang city ride, ito ang perfect na motor sa inyo. At dito tayo sa Hero Trias Shop Urdaneta. Lahat ng Carmack, mabibili nyo itong bagong model na to. So yan po ang ating special feature for today dahil meron tayong promo dito po sa Hero Urdaneta no mga idol. Again, kung gusto nyo bumili ng mga Hero motorcycle, you can check out their branch or pwede kayo mag-PM sa atin sa ating Facebook page, Boyet Salavarria. We will assist and help you mga idols. Subukan nyo ang ating alagang Boyet. Don't forget to subscribe sa ating channel at syempre follow ko sa ating Facebook page, Boyet Salavarria.